Magandang araw, ito pong muli si Ma'am Rose M and welcome back to my channel. Malugod kitang binabati dahil matagumpay mong nasagot ang naunang mga gawain. Ngayon, sa aralin na ito ay mababasa mo ang mga salitang may 3 pantig pataas at mga salitang hiram. Atin munang balikan ang pinag-aralan natin sa Module 4. Basahin ang mga pahayag. Isulat kung tama o mali ang isinasaad ng bawat pahayag. Magaling! Ngayon, dumako na tayo sa ating bagong aralin. Ang una nating aralin ay ang pagpapantig. Subukin natin kung masasagot mo ang pagsasanay. Bigkasin ang mga salita at isulat kung ilang pantig mayroon ang mga ito. Ngayon, tuklasin natin kung tungkol saan ang kwento. Maglaro tayo. Anong laro ang alam mo? Sigurado ako na marami kang alam na online games sa computer o sa cellphone na sikat sa panahon ngayon. Alam mo ba ang Mobile Legends? Ito ay isang online games na nilalaro ng napakaraming lalaking Pilipino, bata man o matanda. At ang Candy Crush na hilig laruin ng mga kababaihan dahil sa nakakalibang nitong laro. Nakakalibang man at magandang laruin, paalala lamang na kahit anong online game sa computer man o sa cellphone, ang mga iyan ay may masamang naidudulot sa mga tao, lalo kung ang iyong paglalaro ay nasusobrahan na. Mula sa tekstong binasa, sumulat ng 5 salita na may 3 pantig. Halimbawa, maglaro, mag-la-ro. Ito ay may 3 pantig. Magaling! Nasagot mo ng tama ang pagsasanay. Ngayon ating suriin, ano nga ba ang ibig sabihin ng pagpapantig? Ang pagpapantig ay paraan ng paghahati-hati ng salita sa mga pantig. Halimbawa, kasama, ka-sa-ma, kasama. Pagkain, pag-ka-in, pagkain. Maligaya, ma-li-ga-ya, maligaya. Masaya, ma-sa-ya, masaya. Umalis, umalis, umalis. Kalayaan, ka-la-ya-an, kalayaan. Naintindihan mo ba ang ating aralin? Ngayon, talakayin naman natin ang ating pangalawang aralin. Ito ay tungkol sa mga hiram na salita. Basahin ng malakas ang mga salita. Number 1, online games. Number 2, computer.
Number 3, Mobile Legends. Number 4, cellphone. At number 5, Candy Crush. Mula sa binasa mong teksto kanina, bilugan ang mga hiram na salita sa pangungusap. Magaling! Ngayon naman ay pag-usapan natin ano nga ba ang mga hiram na salita. Ang salitang hiram ay mga salitang walang katumbas sa wikang Filipino. Kung kaya ang mga ito ay tanggap ng gamitin sa pakikipag-usap. Halimbawa ng mga salitang hiram ay jeepney, grocery, online games, computer, virus, frontliners, cellphone, social media, at marami pang iba. Ngayon naman ay pagyamanin natin ang ating mga pinag-aralan tungkol sa pagpapantig at sa salitang hiram. Gawain 1. Kulayan ang kahon na naglalaman ng tamang bilang ng pantig sa bawat salita. Halimbawa, malinis, ma-li-nis. Ilang pantig mayroon ang salitang malinis? Magaling. Ito ay may 3 pantig. Gawain 2. Bilugan ang hiram na salita sa bawat bilang. Ngayon ay isaisip na natin ang lahat ng ating pinag-aralan. Punan ang patlang ng angkop na salita upang mabuo ang bawat pangungusap. Para sa susunod na pagsasanay, gawain 1, bilugan ang salitang may 3 pantig. Gawain 2, ikahon ang salitang hiram na makikita sa pangungusap. Para sa huling pagsasanay,
Sumulat ng 5 salitang hiram at pantigin ang mga ito. Halimbawa, ang salitang hiram ay jeepney. Pantigin ang jeepney. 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 Kahanga-hanga at natapos mo ang mga pagsasanay. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share, subscribe at i-click ang bell button for more videos. Ito po uli si Ma'am Rose M. nagsasabing, to teach is to touch a life forever.